Mahal na kasing bigas, walang tag 20 kilo. Oh. Ikatlong beses ko na to senador ng ating bansa. Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan mo. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinidiklar ako na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo. Oh, matindi ito tatlong bisis na daw siyang tumakbo ibig sabihin dalawang bisis na disqualified sa kumilik. may babalas siya sa kumilik matindi ito bagong appointed son of god hindi son of god daughter no dahil babae mm. at may babala siya pag di kayo boboto nako nako pagmamatay siya, babalikan daw umano tayo ang de bumoto. Matindi ito kay Pastor Apolo Kibuloy na nagpakilalang son of God din. Ikatlong beses, ikatlong beses ko na to pagtakbo, Senador. Pag kayo'y tumingin sa anak ng Diyos at inahatulad ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin yon piling banal si pastor talaga be sure na matuwid kayo sa akin ngayon ito na ba ang uupo sa trono ni pastor Apolo Kibuloy ikatlong beses ko na to pagtakbo senador ng ating bansa Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan mo. Oh. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinidiklar ako na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo. Nako, paparusahan daw niya. Babalikan niya yung mga di bumbuto. Si Doc Willie Ong nag-file din ng COC para sa Senado. At Si Diwata, para sa Diwata Paris, nag-file din para sa aparteles, oh. So, kung sa nakalipas na eleksyon, meron yung tinatawag na tag-20, 20 kilong bigas na iwan ko kung <laughs> meron bang tag-20 kilo. Si Diwata, unli yun. Pero alam niyo mga kapatid, karamihan nating mga Pilipino, karamihan sa mga Pilipino, bumoboto basta sikat. Bumoboto lalo na yung nakilala lang, matapang mamamatay tao. Bumoboto sa mga may pera. Yun ang kadalasang batayan. Halimbawa, magpagamot ka ba sa isang doktor, kun, ha, kunwari doktor, pero walang alam sa medisina. Sasakay ka ba sa eroplano sa isang kapitan umano na wal, walang karanasan sa pagpalipad ng eroplano? Anong punto dito? Ibubuto mo ba? Yung mga kandidato sa iba't ibang posisyon dahil siya ay sikat, dahil siya may pera, dahil siya kilala kahit walang karanasan sa paggawa ng batas. Tatalakayin natin itong bagong posibleng kahalili ni Pastor Apolo Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Rindel Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. No? Uh, tatalakayin din natin ito mga kapatid dahil malapit na ang eleksyon. no uh, Ang PPCRB nag-communicate sa akin na meron daw gathering sa buong uh, bansa sa PPCRB sa mga koordinator sa uh, iba't ibang dioceses at sa mga spiritual director ngayong Oktobre 25, 26, 27 don sa Maynila. Okay. So, dami nang nag-file ng kandidasi, pati na si Diwata sa Paris, di ba? oh, nag-file. At itong isang ginang na inutusan daw siya sa Diyos na tatakbo sa pagiging senador. Kumusta? At inanyayahan natin ang ating mga suking taga-subaybay. Makasuporta kayo sa ating live streaming sa pamamagitan ng pag-click sa like. Huwag kalimutang mag-subscribe sa mga bago pa lang at pinutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Bago tayo papasok sa punto por punto. Okay. Kung si Kibuloy ay feeling banal talaga noon, pag kayo tumingin sa anak ng Diyos at tinahatulad ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin. Be sure na mas marami kayong ginawang kabutihan kaysa sa akin. Be sure na marami kayong napabagong mga tao kaysa sa akin. Yan ang sabi ni Pastor Apulo Kibuloy. Be sure na malulusutan mo itong patong-patong na kaso na sabi mo maliit lang itong mga kasong ito. No? Okay. Acknowledge muna natin ang mga kapatid nating pumasok sa uh, comment section. No? Si Santo Pio, si uh, Nara Umpok, si Bro Romel Palma. Hello si uh, duli 777 uh, uh, na nagkabuang nagyod ang mga tao. <laughs> Mahal na kasing bigas. Walang tag-20 kilo. Oh, buti na lang eh. si Diwata. Anle yun. No. Tatakbo din. No. Oh, sa party list daw. Okay. Mark Anthony Uh, ehong dyan sa Toronto, hello kapatid Br Birds uh, Pasionelo Si uh, Duli777 sa Hong Kong Santo Pio, uh, Santo Benedicto Ay, magkasama ito Santo Pio, Santo Benedicto uh. Si uh, Maria Dolce Lapis uh, Greg Bakbak uh. Norberto Antonio Gima Ravas Duran, si Leslie Valdez, si Norberto Antonio Lolita uh, Gardulis, Leonor Alexander uh, Gliani, si Awin Hadisim, watching from Antipulo, si uh, Helda Basar, si uh, Maho Mahosi. Fajardo o oh, oh, si uh, Neneta Kadyug diyan sa Bauco, Mountain Province. Hello, kita-kita tayo uh, sa uh, ok, oh, ano, Bimbre kapatid, Benedicto, Santo Benedicto, si uh, Sai uh, Eloria e, eh, eh, uh, Pets 52 sa sam uh, sam ano to pananakala ah, ko sa Sambuanga. Okay. Dito naman sa ating pananampalataya at katuweran, oh, Jewel Buya, Mercy Alferis, si uh, Susana uh, Nadusa Lumukso. Oh, sa mga di pa naka... Uh, subscribe sa ating YouTube channel. Inaninyahan natin mag-subscribe kayo mga kapatid. Ah. Evelyn at sa mga hindi pa nakapalo sa ating uh, pananampalataya at katuweran Facebook page, inaniyahan din natin si Emily Abahaya Corporal at si uh, Emelda Rolyun Rada Mazo dyan sa Sibuyan Romlon. At sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay, uh, si kapatid na Gloria Yoga sa Kison, Norberto Antonio, Cristina Apangpang sa Tarlac, si uh, Analisa Oso, uh, kapatid na Aninita uh, waiting po si Yuson, William Amaes. Okay, bro, um, good evening. Tanong ko lang, ano po ba ang kahulugan sa Matthew Kapitul 24, 1-2? Sasagutin natin yan mamaya. Uh, oh. si Pitch uh, 52, watching from Kirino Frabins. Si uh, Volvis 1, nakakatawa ang mga nabudol. Okay. So, ngay ngayon, pakinggan muna natin itong nagpakilala na pinili ng Dios para tatakbo daw siya sa pagka uh, senador. Maemosyonal. Bakit maemosyonal si Lula? At may banta siya babalikan daw niya. Lalo na yung di bubuto sa kaniya. Yon kung pangatlong bisis na niya itong pagtakbo, meron pang isa na tumakbo na balak daw niya, yung lalaki na matanda, balak daw niya uh, kay Chris Aquino daw. <laughs> ano ba yan? <laughs> okay. Uh, eto, ma -emosyonal may emosyonal talaga si Lula dito mga uh, kapatid, no? Uh, eto, ito, uh, pakinggan natin. Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, Senador, ng ating bansa. Napakatapang po. Sabi mo nang napakapaka. -rapa. So, na ang emosyon ni Lula dito. Dahil sa pangatlong bisis niya na pagtakbo, Ah, uh, ito sa pangalawang bisis asya ay na-disqualified sa Commission on Election. Kapal ng mukha. Kahit laging idini-disqualified ng COMELEC sa pagiging mahirap. Mingi po ako ng pamanhin kung masyado kong ah, uh, maramdamin ngayon. Nakakalungkot. Sandali, sandali. May nabasa din ako kay Norberto Antonio. What you answer to me in second Timothy receive Holy Spirit. Uh, can you advise, sir? Well, we can receive the Holy Spirit through the sacrament of confirmation. Yeah, in uh, John chapter uh, 3, verse uh, 5, water and Holy Spirit and by virtue of the our baptism and confirmation remember that we are all soldiers of Christ and we are called to fight under his banner so paano sa paanong paraan ah ano ah, oo oh, two times two times receive the holy spirit eh, saan saan kayo saan ba kayo nag two times e, isa lang ang Uh, pagtanggap natin ng uh, gifts from the Holy Spirit sa confirmation natin at yung extraordinary gifts from the Holy Spirit ayon sa Lumen Jimsium number uh, 12 bawal po yung hilingin daw ayon sa mga uh, doctor of the uh, church doctors of the church. Bakit? Dahil paghihilingin natin yan, diyan na so, uh, susunod ang ating pride. Ibigay yan sa Espiritu Santo sa mga taong karapat-dapat. Okay, tuloy natin. Gagawa ako ng kabutihan para sa bansa. Pero hindi disqualified sa pagiging mahirap ng... Ako, lagot binakbakan dito ang Commission on Election oh, dalawang bisis na siya na disqualified daw. Pero marami sila, yeah? Meron yung uh, noon na <laughs> nag tumakbo pang presidente. Tumakbo pang presidente at isa sa kaniyang isa sa kaniyang sinabi na free umano ang mga kabaong at ang paglibing. Yon. Meron pang isa na tumakbo din oh, ng uh, presidente uh, kas kasali siya disqualified ng commission on election. Masyadong isang mahirap. Nako. Ah... Uh, tinira dito ang Commission on Election ha, sa dalawang bisis na na-disqualified siya. Samantala, gagawa ng kabutihan. Nakagawa na ako ng kabutihan sa ating bansa. Napakarami na. Kaya ako tinawag nilang ni Beth Lopez, senador ng bayan. O oh, senador ng bayan siya. Ah, uh, sabi dito si Tita Gloria daw ang nagkorona kay Kibuloy noon. Oo. Oh, kaya nga, nasunod niya yung hospital arrest na gusto ni Kibuloy. Pero, yung hospital arrest ay di sinang ayuna na ng korte. No? Kaya, siya ay lilipat sa BGMP. Well, okay lang siguro pag lilipat sa BGMP, provided na magiging mayor din. Okay, tuloy tayo. Lopez ang tunay na senador ng bayan. Yan. Sinabi ng mga tao, tao daw na siya ang tunay na senador ng bayan. Senador ng bayan. Napakarami na. Pati ang marawi ay pinakialamang ko para akong presidente. Oh, pati marawi ha? Presidente para akong general. Para siyang presidente, parang general. Daigskibuloy nito huwag lamang mamatay ang taong bayan. Huwag lang mamatay ang mga polis at militar sa Marawi na hindi nakita ng presidente, na hindi nakita ng mga senior na general at kung sino pang konektado sa polis at militar o NBI man. Lungkot na lungkot ako. Ito ang huling pagkakataon na tumakbo ako ang senador ng ating bansa. Pero, siguro naman sa pagkakataong ito, ay patatakbuhin ako ang senador. Oh, yan. nakiusap talaga si Sikumilig. At dalawang bisis, pangatlong bisis na siya na nagsumitin ng COC. Pangalawang bisis, uh, na-disqualified siya sa Commission on Election. Kaya nakiusap siya na sana. Ngayon, payagan na siya. Nang kabinet, sabi sa akin, you have a meritorious accomplishment as a private citizen, but you can't mount a nationwide campaign. No, oh, yun. Uh, binigyan na siya, may emosyonal kasi. Wala rin akong kakayang mga ampanya. Sumatalang mahihirap ang tatakbo, ah, mahihirap ang boboto. Gusto nila mayaman ang tumakbo para bayaran ang mahirap. Pero ako mahirap, susuportahan ako ng mga mahihirap. Kapag hindi ako pinatakbong senador ng Comelec, lahat, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa... Ako, lagot, kumilik ngayon. Oh, may banta si Lula. Pag ma-disqualified daw siya. Pagiging mahirap ay isinusumpa ko ang mga taong yon. Uy, may sumpa pa siya. At hindi di ko na bilakawala kayong kwentong eh ng gobyerno. Emotional lang man. <laughs> so, kumplikado ito itong lumapit sa kanya. Oh, <laughs> kag <laughs> Commission on Elections yata siguro ito. Um you have to understand that situation dahil hindi ako pinatatakbong senador samantalang gagawa ako ng kabutihan sa ating bansa. Actually, sir, ma'am, I hate politics. Now, sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan para hindi ako tumakbo. Idinideklara ko sa dami ng himala sa buhay ko. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinidiklar ako na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo. Nako, lagot. May bagong uupo ngayon sa trono ni Pastor Apulo Kibuloy. Mm. Appointed daw siya ng Diyos. At sa mga taga-commission on election na Uh, posibleng i-disqualified siya, delikado. Oh, may banta silula. Oh. Uh, so mga kapatid, malapit na talaga. Pero iwan ko, may pagbabago kaya sa sistema lalo na sa uh, eleksyon na talagang malakas ang vote buying? At marami ding mga nagbinta, kahit mga katoliko, okay, tinanggap yung pera. Maraming mga katolikong ganyan. No? So, nagiging kabahagi talaga kayo sa uh, sistema ngayon. Iwan ko kung paano kaya mababago ito mga kapatid na ang dapat ibuto sa tao yung karapat-dapat talaga. Ay, si... si may aktor na naman, di po ba? May aktor na naman. Ah, si Ipi, yung nagsabi noon na mamat... Mam, yung mga nagsisira kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong siya nakaupo pa, sabi niya, mamatay sana kayo! Hmm. Tumakbo din naman na uh, pagkasinador mga kapatid. So kung makapasok ito, eh, ilan na sila ng mga mga artista na uupo sa Senado. Hmm. Oh, ilan na kaya na artista? Hmm. Greg Bakbak, -Bak. Bro Wendell, siya ang female version ni Kibuloy appointed a daughter of God. Oo nga. Appointed daughter of God. So, uh, dapat gamitin natin ang ating banal na pagpili sa sa batas, mga kapatid, kinikilala yung pagpili natin as a solemn obligation of every uh, Filipino citizens sulim obligation. Sino dapat pipiliin natin? Ayon pa kay Plato, isang pagan philosopher, he who does not seek power is the most qualified to hold it. Sino daw? He who does not seek power is the most qualified to hold it. At ayon naman kay Lao Tzu, isang famous Chinese philosopher, in choosing a leader, character is the most important quality. Skills and knowledge come second in importance. So, sana, magsimula ang pagbabago, lalo na sa ating mga Pilipino na may kapangyarihan sa pagpili kung sino ang maluklok sa pwesto.